What's up mga kababayan? Obvious naman na nandito ako ngayon sa trabaho pero dahil hindi busy gusto ko sana i-share sa inyo yung nangyari sa akin kanina nung papasok ko dito sa trabaho So kanina, nasa bus ako uh, merong sumakay na lalaki nag-ask sa akin ng direction po paano siya makakarating doon sa gusto niyang puntahan So pinakita niya sa akin yung uh, uh, pangalan ng street pero ang problema, mali yung spelling niya kaya nunguna hindi, hindi ko malamang kung saan niya gusto pumunta pero eventually na-figure out ko naman kung saan niya gusto pumunta. Kaya natulungan ko siya, nagpasalamat siya. Uh, nunguna kinakausap niya ako ng Spanish pero sabi ko sa kanya uh, hindi ako nagsasalita ng Espanyol kasi Pilipino ako. eh natuwa naman siya nunguna kasi uh, sabi niya galing siya sa Montreal. Uh, marami siya mga kasamang Pilipino doon na nagtatrabaho din. Kaya siguro kampante na rin yung loob niya sa mga uh, Pilipino. Pero noon na nga napagkamalan niya kung uh, hindi Pilipino. Uh, kasi tayong mga Pilipino, iba-iba kasi yung mga itsura natin. Kahit naman sa Pilipinas, may makikita ka mga mukhang inchik pero Pilipino naman. So ganoon din dito, mga Pilipino, nagtataka din yung ibang lahi, bakit iba-iba yung itsura natin. May mga mukhang Chinese, may mga mukhang puti, may mga mukhang itim Pero karamihatas sa ating mga Pilipino, napagkakamalan mga uh, Latino. Katulad ko, uh, madalas sa ako ang Mexicano. Pero hindi ko matanggap yun kasi... Alam po, yung mga Meksikano, binubugbog lang ni Pacquiao yun, di ba? Eh, alam ko, kamukha ko pa si Pacquiao. Tingnan to picture na to. O, di ba? Hindi ko baka mukha si Pacquiao dyan. Kaya hindi ko matanggap na mukha akong Meksikano para sa iba. <laughs> Isa pala sa mga kaganda sa ating mga Pilipino. Hindi lang tayo marunong mag-English, marunong din tayo magsalita ng Espanyol. Ibig ko sabihin, tayo kasi mga Pilipino, uh, maraming tayong mga alam na salitang Spanish na hindi lang natin alam na Spanish pala. Uh, una alam na natin mga uno, dos, tres, cuatro, cinco, mga ganyan. Uh, alam natin Espanyol yan, kutsara, tinidor, uh, kutsilyo. Pero pagdating ko dito sa Canada, nag nagulat ako na marami tayong mga alam na salitang Tagalog na hindi natin alam na Espanyol pala. Katulad ng salitang lugar, basura, gigante, estudyante, colegio, uh, profesor. Uh, ito, sombrero. Uh, alam natin Tagalog 'yan pero Espanyol pala. Hindi ko alam 'yun nung nasa Pilipinas pa ako. Hindi na makasaya rin ako nakapunta sa ibang bansa kaya pagdating ko sa Canada, uh, nagulat ako na intindihan ko yung salita ng ibang mga tao. Nakakaintindi ako ng mga ilang mga salita nila, mga words na sinasabi nila. kasi nga yung pala, tayo pala mga Pilipino, although Tagalog yung tawag natin sa salita natin, pero marami tayong mga words na nakuha mula sa mga Espanyol. Ang kagandaan nun, uh, pwede tayong makapag-communicate uh, doon sa mga Spanish na hindi naman marunong mag-English. Dito sa Canada, dito sa Toronto, marami talaga mga naging Espanyol, hindi sila gano'ng kagaling mag-English. O lalo't hindi talaga sila nag-English. Kaya ginagawa ko, nakikipag-communicate ako sa nila, uh, ginagamit ako lang sila ng mga salitang alam ko na maintindihan nila. Katulad ng kanina, yung lalaki na kasabay ko, hindi siya gano'ng kagaling mag-English pero... Uh, pwede mo naman siya makausap pero hindi siya ganun kagaling mag English so sinabi ko sa kanya kailangan niya maglakad ng uh, 11 minutes sinabi ko na lang na 11 minutos so naintindihan niya kaya masaya siya pag ganun so yung mga tao dito na hindi nakakapag uh, English may pero nag-espanyol para sa ating mga Pilipino pwede pa natin silang matulungan o makausap kahit pa konti-konti at sa totoo masaya sila kapag uh, kinakausap mo sila ng mga ganong salita nila kahit words words lang kahit hindi naman talaga isang buong sentence o kahit hindi ka naman talaga ang ah, sa nagsasalita ng pero the fact na kaya mo makapag-communicate sa kanya sa kanila kahit sa malita paraan masaya sila doon ayun na gusto ko lang i-share sa inyo kasi nga wala naman akong kausap dito kita niya naman wala naman akong ibang kasama dito isa na yung kasama ko nandoon siya nagtatrabaho pero bayana na natin siya kasi iba-iba naman yung trabaho yung ginagawa namin dito. Eh. <laughs> okay guys, see you later.